So hi, we're walking down the streets. Sobrang init! It's sobrang mapali here in the Philippines, most especially here in Pampanga. So yun, no, papunta kami sa sakayan ng papunta talaga sa Narita. Kasi we have no idea where Santa Rita is. Memo lang. Sige, update namin kayo mamaya. Bye! So yun po, no? Dito po tayo ngayon sa Guagua pa lang ba ito? These are my groupmates. So guys, unang-una nagpapasalamat po kami sa bayan ng Santa Rita, Pampanga. Dahil po, binabalik niya ang aming high school life. Dahil tatlo kami dito sa may tricycle, meron pa dalawa sa may likod. Okay? So, kahit yan naman din sobrang init dito, okay lang! Thank you sa pagbabalik ng memories namin ng high school, ah. Bye! Bye guys, nandito na pala kami sa may municipality sa Ito talaga kami. Punta na tayo doon. Halika! So ayan, no? Sila po ang magtatanong at ako lang po ang taga-feed. So yun guys, no? Tapos na kaming mag-interview sa may munisipyo. Sino na interview natin doon? Si Miss Marie. Yun, si Miss Marie. Dami niyang naikwento sa amin. Pero guys, parang medyo nagugutom na ako dito. Saan kaya pwede? Ayun, kailangan natin mag-taste. Oo. Oo. Ano kaya delicacies dito, no? Asan ba? Asan? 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 Ah, dito lang pala. Ayan po. Ayun lang pala. Kaya pala nagutom ako. Tara, let's eat. Yun guys, no? Yan po ay para sa mga staff lang.